na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Marhay na hapon sa Indogabo, sa muya pong mga padabang paradangog, ngunyan pong Lunes, petsa 16 kan bulan na Nobyembre taon 2020. Sarong bulan na sana may 15 aldaw po ko mas emenos. Tapos na ining napakabigat na 2020. Kami po naglalaom na yaon kamo sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining kadipisilan na sa tuyang pinaghahampang darakan COVID-19, bagyong si Quinta, Rolly, Sioni, Ulysses. Sisay pa, may nalingawag kita diyon, Quinta. Bako may naglaog pa, Sioni, di ba? Katapos Rolly. Katapos Ulysses. Tama ba? Apat. Surosima na yan. Champion. Yaon pasok COVID. Dain ang hanap buhay sa mga tao diyon. Si samantala pa ka nagkaperang mga negosyantes. Titaasan ang presyo. Nata daw taigwanin mga arog ka na tao adi diyon. Daita mahugutan ning logic. Daita makuhaan nin satuyang pwedeng area of philosophy kung nata tanagigibo panindaan sa kapwa tao. Ade, gura no na ang bugkos ngunyan kan kangkong. Ang bugkos kan kalunggay. Sa bagay pwedeng may mahugutan kita ning rason pag mga arukan, dahil na baga paano tabi ining supply. Pero diyan sa katanduanes, subagas na dating 40, ngunyan nagsisisenta na daa. Jesus Mariosep naman o. Ay, nako, sana po, yaong kita sa gabo sa marhay na sitwasyon, padagos ang panarig sa amang Diyos. Asin, day kita magpuknat ha. Sagkod na naman po kita alas 5 nin hapon, Bicol Target. Mag-iriba-iba lamang kita sa pagikan mga informasyones na minaburotwa sa palibot katuwangan Mega Force Patrol, Jomar, Jimmy, Al. Sa kuya yan na mga compadres. Si Ans, si Renz, si Luwens. Sa Manibela si Henry Boy Mata. Sa Technical Control, Dion Napolis. Yaon sa newsroom ngunyan si News Director Edwin Peralta. Nakamonitor siyempre si News Manager Mardela. Si Mark Sian Madrid sa IT. Ako po ang sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Good afternoon from the Philippines. Hali dyan sa mga nakalag-on sa official Facebook me ang DCGB News Online. Paki-share na sa natabi, asin pwede ka mo dyan magpaabot man kan sa indong nasa sabuot sa chat box kang DCGB News Online. Paramdam lamang, watching and listening from North Korea. Okay, Afghanistan. Siyempre, pwede ka mo sa sakuyang telepono numero kung mga Globe subscribers ka mo, 0926 01 5620 0961 759 0888 sa Smart. Yan. Sa Facebook ka, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Pwede ka mo naman sa Messenger. Ha? Sige. Diretso na kita kan mga istorya dyan sa satuyang lugar. Al, marhay na hapon, please go ahead. Marhay na hapon, padi, talagang sa siring kaning sitwasyon dahil nagupoknat
ang ako Bicol sa pagtataunin ayuda para makapaghanap buhay ang sa tuya mga kababayang Bicolano. Susog sa informasyon ko niya ni Sally Loses kanako Bicol, sa aga nakatalaan ay follow up ninda sin release na and nagkaduwang bangka asin kasabay naan makina na ipigtao kan Department of Agriculture sa Esforsos kanako Bicol sa panginot kan duang congressman na sinda Congressman Saldico asin Congressman Alfredo Pido Carbin Jr. Inot kani ang Department of Agriculture nagtaunanin anom na mga makina para maitao man sa satuyang mga parasira digdi sa Kabicolan. Asin ta sa ngunyan dadagdagan pa ininin bangka asin may mga nainot pa kayo ito. Sugan sa informasyon ma-identify ngunyan na Bicol nin mga beneficiaries kani asin posibleng tulos-tulos after na makuhaan na sinambit na bangka asin makina dyan sa Department of Agriculture sa Camarines Sur. Yan around digdi sa Legazpi City para itao sa mga mapipiling beneficiaryo. Parte sa nainikan padago sa paggibo niya kanako Bicol, mga relief operation na sinibapa para maka-augment man lamang makadagdag sa pangaipo sa hanap buhay na yung yan ang pinaka-importante na pangaipo sa tuyong mga kababayan na nagkaberektima kan mga sunod-sunod na bagyo. Yan pa din informasyon pa digdi sa Legazpi area, Alarmario, DCG. Salamat Al sa mga impormasyon. Si Pading Al sa mga dagdag na istorya dyan sa palibot. Halawig pa ining sa tuya na laban. Just see for an instance, for example, dyan sa Catanduanes. Kita digdi sa to ang pinagpoproblema na sana bako nanganikan kagabsan kuryente. Bainakan tubig sa daragata. Pagdaing problema sa tubig kan daraga, sa maiinom na tubig sa supply, asin maiinom na tubig sa mga residensyas, pagdaing nakaanin problema, abnormal iyan na sitwasyon sa daraga. Pag iguanan in maray na bulos nin tubig sa mga harong 24/7. Abnormal yan na sitwasyon sa daraga. Pero pagdaing tubig, normal na istorya yan. Nothing new about it. Sa kuryente naman tabi, abnormal kung kita tulos mabubeltadahanin kuryente shortest possible time kagabsan kan albay. We have to accept the fact na kulang sa manpower ang APEC. Kasuba gungani sa tingog kan banwan, may nag-text sa tuya, pinagtutuya-tuya na kita. Sa masunod ngayang taon, ang litaniya mo naman ngaya, arog ka ini. Talagang dahi kitang malalao man ngaya sa APEC, takulang sa tao. So may mga problema ngaya sa medisina na dapat i-stock sa health, magpreparar na nin pabakal generator, bugtakan na frigidaire. Pinagtutuya-tuya na kita. Dahil niya nasasabutan na pipasabot ta sana surreal score kung ano. So nagteksak tuya, kung nagdadangog katabi ano, pipasabot ta sana surreal score, tanganing ma-open up ang isip mo, maaraman mo ang sitwasyon, maka-adaptar ka sa sitwasyon. Ano po? Yan. Sa Catanduanes, ang pigo problema ni Duduman, gabos. Tubig, kuryente, pagkaon, hanap buhay. Digdi sa to ang naapektaran sana nagulpi tapag bagyo baga, gabos man apektado pagbagyo, mayaman ipobre, gabos na lugar na inagihan kan bagyo, apektado kan ura na dara kan paros, kan hangin, ura na dara kan bagyo,
kan hangin na dara kan bagyo. Gabos kita kan inagihan. Kaya lang, iba-iba ang degree of effect sa kada familia. Bebeltadahan tayong taod-taod. Digdi sa to, naapektaran ng grabe, tagabos man baga kita, nagihan kan bagyo, may ura na makusog, budaparos. Pero ang grabing naapektaran masana is, ginubatan, tamay mga nagkabaralon bunan ng daga suharong, may nagkagaradan. Third district, nagkabdiit man sana, nagulpi man. First district, tamay nagkaburong kalanin bubong. Pero sa Catanduanes, bilog na probinsya. Enot sindang kinuro kuso kang kinta, medyo maluya-luya, nakatana lang ning baha. Sunudan ni Rolly. Bumbahan sa mga lugares na nakahampang sa dagat Pasifiko. Munisipios Canbato, San Miguel, etc. So mga yaon sa ibong na porsyon kan Catanduanes na nasa west side, dai masyadong nagulpi, pero inagihan man. Duman pa sana sa Typhoon Rolly, bagsak na pati suka Bisera kan Catanduanes, virak. Yan. Pinisingon ni Ulysses. So Ulysses, so da inagulpi kan bagyong Rolly, duman man medyo pinatana John. So mga munisipyo sa west side, Karamuran, Pandan, tapos digi sa may Bagamanok area. Kaya bilog na probinsya kang Catanduanes, an halangkaw ang degree of damage or extent of damage kumpara digdi sa tuya. Ining sa tuya, diyo na kamugtakan ta, ang description ko nga na ini, paraiso na compared duman sa kamugtakan kan mga taga-Catanduanes. Ngunyan, kung ikasarong negosyante Jun, ara mo na arog anang kamugtakan kan sarong tawong mabakal sa imo na, dain nang hanap buhay, tari na punggas kan bagyo, daining harong, mataas ka pa kang presyo mo, halimbawa ikama nagdi-deliver kanin epektos, delivery ka, binakal mo sa imong mga goods sa lugar na dai man naafektaran kan bagyo John. Di siyempre, mababakal mo ito duman sa presyo pang istable, bako. Itatransportar mo sa lugar na nagulpi kan bagyo. Naggasolina ka duman sa lugar na dai man apektaran kan bagyo, siyempre so presyo kang gasolina mo, pareho pa. Matuod pag agi mo sa dalan, igonin diit na mga uro-abiriya dyan, binagyo nga ni, pero makakalusot ka. Mapataw ka daw ning palabaw na presyo John, na an babagsakan mo kan sa imong epektos, be it construction materials, bulong, grocery, gabos, an babagsakan mo, tinamaanin kalamidad na daing nga ni maaraman kung saan mapuon, mapatong ka pa ning halangkaw na presyo. Na pag pumatong ka ning halangkaw na presyo, pagbagsak ka anduman sa mga groceria, sain man babawion kang groceria, so ipinatong mong halangkaw na presyo sa end user, so konsumidor. Pagkuot yun kan konsumidor kang kwarta niya sa bulsa, dahil na sang ibang papasahan man ng obligasyon na maibalik man, so kwarta sa iyang bulsa yun, na pinalangkawan na nin presyo, so binakal niyang produkto. Gusto kong sabihon, so kwartang iyaon sa bulsa niya, as is. Dahil madadagdagan, an mababawasan sana, so mababakal niyang produkto. Taday madadagdagan sa kwarta niya, sain babawion yun kan end user, so ipinatong na presyo from the middleman,
pasiring duman sa mga groceria. Iyan ang daita mahugutan dyan ng logikon. Nata, tanauso ang arog ka iyan. Ano? Di ba? Despite the price freeze na pinagpapasunod kan gobyerno, tana sa state of calamity, estado de calamidad baga. Pero that it's nothing. In reality, it's nothing. Ade, natural. Ina ko Diyos, COVID. Pirang bulan na daining establing sweldo ang mga tao. Nagsara so mga panaderiya, so groceria. Nagbuburokas man pero limitado na limited basis. Sarado so mga karenderiya, restaurant, turo-turo, daing biyahe, daing kayod sa padyak, sa tricycle, sa bus, sa minibus, sa jeepney. Tasararado ang gabos, saro sa nakada pamilyang pipaluwas para magsaod. Papatawan pa kang presyong araw kaan, di ba yun? The situation will be compounded nata. So norte, John, na parte kang Pilipinas, ginulpinin tubig baha. Okay. Ang norteng parte kang Pilipinas, pinagkukuhaan taman anin dakolang bulk ning supply nin agricultural products. Tinira pa sa Quezon Province, inagihan man ni Rolly, inagihan ni Ulysses. Ang sabi ni Madam Che Ribetan sa tuyang provincial agriculturist, mas shift na ngaya kami nin pakihuron sa mga suppliers coming from Visayas and Mindanao. In the meantime, mismo nang so provincial agriculturist, di na kita salbay nagururo na, so provincial agriculturist John, iyunan halos maghibi na. Sobra naman ngaya. Ang presyo kan pagkaunam nababak o iting sa mga produktong agricultural ngaya. Sobra naman ngaya. The problem is, sa inagpoon, so pagpalangkaw kang presyo dyan. Takundig di sa to, rasunable. Taday na kitang makuko ang supply. Pero kung binakal, so supply, hali sa luwas na duman sa binakalan, dai man naapektaran kan bagyo in the meantime, John, siyempre, hababa ang presyo ka ito, dating presyo. Once ay transportar na yan, tibad along the way, duman na nagsamantala, tinransportar mi nga inihali, duman. Di ba, John? Oh. Diyan dai napupugulan kang gobyerno sa circuit and chain of delivering and duman dai tanan pupugulan kung sa nagpupuon so pagpatong kang presyo. Oh, ngunyan apektado man kan Ulysses so Central Luzon, so Quezon, na duman man kita nagkukuha pati. Sabi ni Madam Che, mas lalo ngayong maapektaran kita digdi sa supply and demand and price situation. Tadumanas inda makikihuron sa Visayas sa Sin Mindanao. Meantime, mantang dai pa rin delivery sa mga hali dyan na lugar, papaano kita? Igwa pa rin COVID. Dahil basta-basta makakatransportaran mga iyan, tas siyempre masunod naman kang protocol dyan. Pero igwa mambaga pa nun ng existing pangunya na orden, ang IATF na unhampered dapat ang gabos na mga foods and agricultural products na yan. So we should brace for more. 2020, tama na tabi. Pinisingon pa kita ka ini mga bagyong ini. Yaon pa sa COVID. O mala nga na yan. Maray nga ikaswapon ta. Saro sa nang nag-positive sa COVID. And we hope na itong sa mga kairiba ka yan, puro negative tanganing. Diyan na magpundo ang istorya tabi. Ano?
Ay, nako, tabi. So we should brace for more this is a very, very, very challenging situation na sa tuya pong pinaghampang. Sige. Alas 4:32 nin pagkahapon, ang oras sa bilog na Pilipinas, Luwens pagkatapos kay ni masunod katulos. An oras hatod sa Indokang. Mag-Joy Antibac. Iwas germs. Iwas sakit. United Home. United Home Products. Ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. Nido 3 Plus. Todo Protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaxan FR. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa indong mga kaipuhan sa pang-urual daw? Day na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan nindong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit o kaya kay kumare ng pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado pa pagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pickup na mga in-order nyo? I-Bicol Express na. Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na. To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Dr. Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes, We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51CA number 172 series of 2019. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me Marian Rivera. and Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms. Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na. Kawawang batay, lobo, hiningi ka. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap na sa orange, yummy, banana. Plemex Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients. As in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet.
Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms to keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company. Wilkins Distilled, most recommended by doctors, trusted by moms to keep the family safe. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, matutudas. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Breakfast na masustansya? O Gilbert, eto ang 10 pesos. Bumili ka ng chocolate cereals at ng gatas. Ha? Kakasya ba lahat yun sa 10 pesos? Oo naman! Bili ka ng Coco Crunch All-in-One. Ito'y chocolate cereals na may gatas na, masarap at nakakabusog pa. Aba, sulit nga ang Coco Crunch All-in-One ano? 10 pesos lang ang suggested retail price. Bili na tayo para sa kids natin. Doblehin mo na para din sa atin. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan Kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrisyon. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Nestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at Spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang #1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Daddy, kailangan ko po ng laptop. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Sige tabi, standby mo na all units, Luens and ANDS, nakakonektar kita ngunyan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kay Sir Paul Alanis ang satuya po na resident volcanologist. Igo po nin mga pictures na ipinagpadara sa kuya na may nahihiling na nagbubulos diyan sa taludtod kan bulkan mayon sa mga galis. Parang grayish, whitish na hilingon, visible din marhay. Bata baga usongon niya ng usapang lahar. Ano ba yan? Si Sir Paul na Alanis nasa linya po. Sir Paul, marhay na hapon tabi. Si Pio po, kandi si GB Legazpi, we're on air na po. Ay, magandang hapon din po sa ating mga tagapakinig. Opo, Sir Paul, how would you confirm ano ang sitwasyon man agad kasi may mga naka-feed ngayon sa akin sa picture ko sa FB ko na may mga bumubulusok daw na parang whitish, grayish, mahaba na po dyan sa mga gali ng bulkan mayon. Saang side po ito and would you confirm this, Sir Paul? Well, ayon po sa mga pictures na dito ko po, mga pinadala rin po sa akin ng SEMO and other yung mga concerned citizens, mga lang naman po ito, mga normal runoff po ito ng mula sa pag-ulan lately. So, dahil po dun sa mga pag-ulan, medyo malakas yung erosion na nangyari dun sa tuktok ng Mayon. So, kitang-kita po itong mga waterfalls na ito. And siguro po may mga sumasama rin mga sediments. Ito po kasi yung ito po kasi yung mga pinagmumulan ng mga yung or tinatawag nating headwaters ng mga galleys and rivers sa paligid ng bulkang Mayon. Ay, opo. Pero napakataas po, Sir Paul, dito sa picture, sa aking visual observation lang, Sir Paul. I don't know kung meron kayo nitong mga calculation, pero napakataas po nasa, parang nagmumula po siya sa kalagitnaan ng bulkan Mayon and parang dalawang gali ang pinagdadaanan po over. Yes po. So far naman po, yung kung nag-aalala tayo na baka lahar po ito, yung mga instruments ay naman po sa mga instrumento namin, wala naman kami na-detect na pagbulusok o pagdaloy ng lahar. Aho. Okay, saan pong banda ito, Sir Paul? Kasi hindi namin ito ma-detect with our bare observation. Kayo may mga calculation yan. Saan banda po ito? Saan ito patungo po? Yung sa reports po is, dito po yan, may yung isang picture po is bandang Kamalig po. Okay. And ito po yung pinagmumulan no, yung tinatawag nating headwaters nung yung Maninila. Puro po. So papuntang Maninila, Ginubatan naman opo, yun. Ginubatan, opo. So Kamalig area and papuntang Ginubatan. Pag sinabi nating headwaters, sa simpleng usapan pa, ano pong ibig yung sabihin? po yung pinagmumulan ng mga ilog. I see. Oo. Itong bumubulusok na ito yung headwaters. Opo. Oo. So, bagamat po medyo clear ang panahon ngayon sa Legazpi, wala tayong naranasang ulan, may mga isolated na showers. Dito po sa bandang Mayon mismo, may sarili po siyang microclimate na pwedeng sa lowlands hindi masyadong umuulan o walang ulan, pero sa tuktok niya maraming ulan na nangyayari. So kaya po meron tayong ganitong yung pagdaloy ng tubig. Opo. So ano po ang ating magiging abiso
Scientifically, sa inyo po dyan sa mga dadaanan yan, particular yung natutumbok nito, sinasabi mong Manila area po, Sir Paul? So far naman po, ayon sa mga instrumento, hindi naman po ito lahar. So normal lang po ito, normal flow lang po ng tubig. Pero yun nga po, kapag medyo lumakas po ang ulan, mga